Sama na kita. Diyan ka na lang. Ayan, so tumakbo si Alexander, oh. Para hiling sa vlog niya ako. Itong Alexander. Dito sa Lagunoy na mag-aina eh. Pero pag pamanis Lagunoy Kimaray. Dahat na ini. Hindi pamanis Kimaray sentro. Hindi ako dumaan sa inutan ng sentro. Turang dumagita ng gagi. Rayo. Nagulat ako guys kay Alexander. Bigla lang sumulpot sa likod ko. Narinig niya daw yung sasakyan. Kaya tumakbo siya agad. Ay kasama pala natin si Kuya Felix. Poging Felix. Mabilis. Ay wow. Wow. Doon pa. Ang babait naman ng mga batang ito. Ini. Bagi na bagat eh. Yun pa lang soro. May kam. Wala kang ilaw dito. God bless. Wala na nag-ate itong solar sa laong. May Walang ilaw, wala pa siguro. ay solar dito. Wala kuya, solar lang po kami kuya. Asa yung asawa mo tayo? Kuya nagtrabaho po sa sa Batangas. Nagtrabaho sa Batangas. Very good. Kailan pa? Ano po pangalawang araw pa lang ngayon? Nag-zero ka pa sa Iyo. Ay, yan lang yung ilaw dito. Opo. Kasi po pag walang walang init, wala man po siyang kargang masyado. Oo. Makutsininda na dangog ko. Kaya pala bigla kang sumulpot sa likod namin ha. O, kumusta yung buhay ate? Okay naman po. Okay naman. Gaano ka okay yung buhay niya? Okay na okay po. Bago umalis yung asawa mo, ano na pag-usapan niyo? Marites kami. Ay sabi ko po, huwag mag-iinom doon kasi bawal po sa kanila yung inom doon sa Manukan. Manukan. Yun po. Oo. Poultry. Saan yun? Batangas? Sa Batangas po. Sa ano? Opo, pagawa rin po yan. Eto ate, andito po kami para ayusin tong kusina nyo ano eh. Opo, kuya. Oo. So, ayun nga guys no, yung kasama ulit natin si Kuya Felix. So, ang gagawin po natin dito, aayusin natin yung kusina nila. Ay, kilala Pero ko po sandali, si- sandali. Ay, po, kuya. Ano to? Yung Malunggay. pinakan pong kalunggay. Nagsayang na kayo te? Ba't may bigas dito? Nasain pa lang po kasi po wala pa pong padala yung asawa ko. Kaalis pa lang eh. So, ang mangyayari Lex, total may lababo naman dito, hugasan. Bibili na lang natin ng lababo. Meron Tapos, po yan ang lababo sa tabi. Kaso po kulang po yun. At sangkap na po siya. o tapos, ano nangyari? Kuya yung ano niya. O yan may ay PVC. Opo. Ang Tapos? kaso po, pag linagay po yung ano niya, yung panlagay po dito, kulang po pa lang yung parang salaan, parang hindi po lumabas yung tubig. Yung dito. elbow. Kasama na yun, kasama na Elbow. sa lababo yung pagmero. Meron na kuya, pero yung kung ano po. May sinaing na pala dito. Bilan lang yun. Kala ko wala. Ano bibilan Oo, po? meron dyan sa pwede, meron Kasi dyan kung Oo. meron na pong panlagay dyan, yun na lang kung salan ang wala sa amin. So ngayon yung walang problema dyan te. Gagawin lang natin ng paraan. So ngayon, base sa ano ng sponsor, ba't lumalabo ito? Ito may hugasan na. So maglalagay tayo Lex ng lutuan dito. Lutuan. Ito, anuhin lang natin to. Tatapusin natin yan. I-half body natin yan yung hollow blocks. Oo. Half body yung hollow blocks. Tapos, patas ng half body, saka natin lalagyan ng steel matting para yung hangin daw pumasok ulit dito sa loob. dito. Magdepende tayo sa sa budget. Kasi 50,000 yung budget natin dito. So ngayon, siguro hahayaan na lang muna natin yan. Basta ang importante, itong lutuan nila tapos yung lababo nila, meron sila. Hindi ganyan. Ano eh. So ngayon ang mangyayari dito, i-estimate natin kung magkano yung gagasusin natin. Tapos kung ilang semento, bakal. Ano kaya kung sa tingin mo Lex, tapal natin itong butas
Hindi ko lang ang lababo. Kaya nga, dito natin ilagay. Kasi alanganin, di ba? Oo, hindi na lang. Yun na lang yung luto nila. May isang lutuan. Oo. May isang labutan sa. Alam nga, talaga yun. Ikaw, sa tingin mo. Hindi na talaga ang lababo dapat. Dito Kasi yun. alanganin, kung maglalagay tayo ng ano dito ng lababo tapos dito yung lutuan, hanggang saan ka dito. Alanganin, di ba? Alam nga, no? Dapat yun. Hindi na lutuan nito talaga. O kaya, dito yung lutuan legs, doon yung hugasan. Para sabi nung sponsor, mas malapit daw dapat dito sa Ay, puso. hindi pa lang. Hindi pa lang. Ano sa tingin mo? Pwede, dito na yung lababo. Kuha na lang tayo. Tapos salpak na. Mabilis Kasi lang. ipe-plain lang naman natin to eh. Plain lang. Yan, Tapos lalagyan natin ng yung pugo. magpagawa daw ng ano, yung bakal. Tapos ito, parang hindi maano yung usok. Lalabas nito. May kasintada yan dyan. Mm. Ito, lababo nila. Hanggang dito yan. Yan ang ganda para maganda. So mangyari, ikaw lang Lex pag ano, mag-discarte kung ano yung dapat gawin. Ilisa naman yung nag-iibon. Lababo tapos ini. Mm. Ini tapos ini. Basta yung ano, i-half body muna natin yung ano lang natin yata yan. Direksyon na natin Oo. yan. Diretso na. Tapos i-still mating sa taas. Pero kayang kilala ko yung sa amin. Ano po? Parang kilala ko. Sino po yan? Si Kuya Tules. Paano nyo nakilala Kasi ba? po yung mga anak niya gagaling. Pinapanood niya yung mga video niya. Lahat po, lahat yung kahit sino pong tinutulungan niya. Buti pinakaano po po lahat. Ay, wow, salamat naman. Kasi sabi ni Alexander, para daw po paglaki niya, ganyan rin siya sa inyo. Paaralin mo lang mga anak mo para may talent din. Kasi yung bata, pag pinaaral mo yan, Sa pagtulong, pwede kaming gayahin. Pero kung sa pag-aaral, wag nila kaming gayahin kasi kami hindi nakatapos ha. yung Mas the best pa rin yung ano, Kahit nakatapos. na po ganyan, as if nakakatulong naman po sa kapwa na gaya namin mahirap. Oh, okay lang yan. Yung pagtulong sa kapwa, pwedeng gayahin. Pero yung pag-aaral, hindi. Kasi wala tayong ano dyan. 150, abutin na natin dito. Mm. Mm. 150 hollow block. Kung may sobra, ilagay ko na dito. Pwede. O dito na. 150. Sama yung dito. 150 hollow block. 115 hollow blocks. Tapos bakal. 9 mm lang lahat. Isa po nila May- buldo, kaya Alin? pinagpudan. Ayan po oh. Ay, bakal ba siya ni? Mayo, plywood man lang. Plywood man lang. Hindi ba nagulo? Plywood. May. Pero- Posible din bakal yun eh. May poste mo bakot Alex no? Posible man din bakal yan. Dahil piling dalagang bakal ang. Sabi po kang nag-ipo kaya ay naghiling ka ini. Ano sabi? Ano man dataar ka ini. Tapos, ano ta nagsubra po si bakal ng pinabakal niya, budget niya duman. Tapos din niya man po rin nalaag. Ang iba po nga ni kan pinagpasaulian ko na. Tapos, Adi da ko nung tala ning ano ha? iyo po. Maraming sabi ko tirang kung bakal. Kulang-kulang mang giraray di digdi. Pinasaulian ko po si Bajanti Ma'am Irene. Kaya mapapakaray ko lang dyan. Ini. So- Buklat hindi. Baka yung bakal dito, May bakal ang. Tag dalawa lang. Po, ganyan. dalawa o isa lang. Saka maalang kita. Yun na talaga itong lababo. Kaya ini lang dapugoy. Ha? Hindi na malag lababo. Say. Hindi na lababo. Kadirik ang tubig. Kaya mas malapit Hindi dito. na lutuan ka. Yun na. Yun na hindi. Matagal nang sinabi sa akin ito na ayusin pero kahit ako talaga nahihirapan isipin kung paano yung gagawin dito kasi langanin. Ay, ito walang poste. O, anong gagawin natin dyan? Pupustehan. Dapat bago pa ito ginawa may poste na. Pag pinahusay na, makapabulan ko na lang. Madali ka lang pabulan. Kasi yung puno ng bakal. Sige, lugod. Inutuntas yung lababo tapos yung lutuan. Tapos, still mating hindi. Yan. Yan, okay na.
bakal na NMM, 10 pidaso, Ito simento, na matapo. simento, 6 na pidaso, hollow Pero blocks, nang mga dagos ano. So, pako. So, kung may kabang... Pero anong pako ini? Kumusta yung usapan yung sa barangay? Wala naman po ba nagawa kasi wala talagang hindi naman Pero nag-usap ko sa barangay. ano po, ano mo niya po kami tapos hindi naman po sila, hindi na kami pinatawag. Hindi ko po alam kung bakit. Ibilinater kayo pero hindi na kayo pinatawag. Opo, Ah. So ibig sabihin wala kayong napag-usapan. wala rin po.